crush ko. Crush mo parang hindi mo pa jowa. Pre, nakikita nyo ba yung lupa na yan sa Kayanga? Saan? Inor, kuranto! Yun! Hindi sa akin yan! Boom! Pre, kape ka ba? Bakit pre? Kasi handa akong maghintay. Makapiling ka lang. Bakit pre? Grabe ako yung ibang babae, ang bilis nilang mang-iwan. Alam mo pre, parang ibon lang yan. Kahit alagaan mo't mahalin yan, iiwan ka pa rin yan. Wala ka naman jowa eh! Gago! Bastos na bata to ah! Pre, mauna na to. Bukas na ulit. Sige pre, ingat ka. Kasi ayoko may mangyari sa'yo, pero gusto ko may mangyari sa atin. Baby, wag ka nang mag-alinlangan pa. Alam mo naman talaga na kailangan ka. Ang katulad mo ay matagal kong hinahanap at gusto kong makita, yeah. Gusto kong makita isang dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Pre. Oh, bakit pre? Paano na-invento ang sigarilyo? Oo nga pre, parang pag-ibig ko sa kanya, parang sigarilyo. Bakit pa na-invento? Kung sa rin lang naman ang epekto. Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama, tayo na lang dalawa, tayo naman talaga. May jowa na ako! Ulol, niloloko mo sarili mo! Gago! Gago! I believe I can fly. Yeah, boy. Uy pre, nalubig ka na mo. May mga bagay-bagay talaga na pag nahulog na sa iba, hindi na binabalikan pa. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit ang ika'y yakapin, naglalaho sa dilim. Ninais ko mapalapit sa'yo, ninais ko malaman. Pre, ba't ka malungkot? Pre, sawa na ako magjowa. Pre, mambakla ka na lang, may 150 ka! Putang ina mo! Pre, ba't kayo tumatakbo? Pre, nabula kayo, 150 daw eh. Bakit? 150! 2 hours later. Pre, ba't ka bumalik? Pre, sayang yung 150 eh.